to. Welcome back to my cha nanen. So guys, today guys, tuturuan ko po kayo gumawa ng ganito guys, oh. Yung festival costume para po sa kamay guys. So nilalagay po yun dito. Ito guys. Yan. Yan. Tapos, yung unang gagawin guys, siyempre cuttings muna ng ano. Si ate ko tingnan. Yung unang gagawin guys, siyempre magkakat ka muna ng pattern mo sa rubber mat. Gamit mo yung, siyempre ipiprint. Idodraw mo muna sa lapis. Tapos ikakat mo siya. Gamit ang gunting, siyempre, tsaka cutter. Yung cutter guys, yung dito sa loob. Ayan po. Yung sa looban niya. Yung triangle na yan. Yan. So ikakat mo yan. Tapos, ang gagawin ko guys, para hindi maging neutral yung kulay, sinisprayan ko siya muna guys ng Pilox. Ay, Pilox ba tawag din, te? Ha? Pilox daw. Yan. So, sprayan natin guys. Tuturuan ko po na ako para mag-spray. Kaya na natin, sample natin. Sample natin yung mga ano natin. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. It went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. Guys, after po pinturahan, ganito po yung tsura niya. So, sunod na gagawin guys is maglalagay tayo ng ano, laces dito. Dalawang laces tayo na kulay gold. So, saka yung kulay green. Yan. Para maging ganito. So, gagayahin natin yan. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of 2002. We were only 11, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Paglalagay ng lace guys, sunod natin yung paglalagay ng ano, balahibo dito. Ito guys, makera. Konti na lang. Ilalagyan natin ng balahibo dito. Tapos yung kulay violet tsaka kulay orange. Orange guys. So ayun na guys, nalagyan na natin ng balahibo. Sunod na natin yung dodoble natin dito yung kulay green. Kulay bluetooth. Yung kulay green.
dodoble na natin para ma-fix yung dulo ng balahibo kasi pag hindi, yun na yun. May gagawin ka pati. Ito yung ano, yung pulis silver. Yung una, dapat unahon. May dagdag din ako ang mas pinasarap na all-in-one magic sarap. Mas dinagdagan pa ng more on your garlic. Saan? Para dagdag sarap ng May piki. So ayun na guys, tapos na siya. Pero meron pa dito. Dadagdagan naman natin para para magmukhang ganito. So laces lang. So importante dito guys, kailangan maganda yung cuttings mo. Tsaka yung spacing dito. Kasi pag masyadong mataas to, medyo kitang-kita yung dito mo, yung space mo. So kailangan medyo pantay lang siya. So ayun na guys. So pwede na siya dito sa kamay. Tapos lalagyan mo lang siya dito ng garter. Tsaka magbubutas ka dito para sa tali. Para mag-fix. So ayun na. Bye-bye ate. Ay, bye-bye. Nagbabay na niya. Parang tanga lang. Bye-bye. Salamat.